So let's familiarize now the tables. Familiarize the tables. Table 7.1 speaks about the schedule of principal, accessory, and conditional use occupancy of building or structure. Row 7 na tayo. Row 7 na tayo. Other occupancies, hindi naka-designate dyan. No? But the building height limit is provided in separate table. In separate table. So familiarize lang ng table, no? At kung ano yung gamit ng table na yan. Goods na tayo dyan? Naintindihan na yung gamit ng table? Punta tayo sa section 702. Nasa row 7 na tayo. Change in use. Ang sabi na section 702, no change shall be made in the character of occupancy or use of any building which would place the building in a different division. Hindi na pwedeng bago-baguhin. O ano yung nakalagay na division? Of the same group of occupancy or a different group of occupancies unless such building is made to comply with the requirements of the code for such division or group of occupancy. The character of occupancy of existing buildings may be changed subject to the approval of the building official, and the building may be occupied for purposes set forth in other groups, provided the new or proposed use is less than hazardous based on life and fire risk than the existing use. Amen. Wala daw pwedeng baguhin sa mga use without the application of change in use sa office of the building official. Example, ang kinuhanan mo ng building permit ay residential. Pag nabigyan ng occupancy, hindi mo siya pwedeng gawing commercial without change in use. Bawal. Okay? Bakit bawal, sir? Pareho na naman structure yan. Kasi pagka-commercial yan, iba ang consideration mo sa una, setback. Nakaiba yun. Ba? Kasi ang setback ng commercial, 5 meters. Ang front. 4.5 lang ang residential. Ang rear and side niya is 3 meters. While in residential is only 2. No? So magkakaiba ang kanyang restrictions. Next, of course, mas mahal ang bayad sa application pagka-commercial. So, hindi pwedeng baguhin. Okay? Hindi pwedeng baguhin. Section 703, ang letter B lang naman ang kailangan nating tingnan, where minor accessory uses do not occupy more than 10% of the area of any floor or building, nor more than 10% of the basic area permitted in the occupancy requirements, in which case the major use of the building shall determine the occupancy classification. Kaya nga, di ba, doon sa R5 lot, pagka more than 55%, commercial na siya because ang mag-determine sa kanya ay ang kanyang major use. Never mind number 1 ng section 704. Number 2, fire resistance of walls. Never mind na lang yan. Basahin nyo na lang to. Dito tayo sa number 4. Okay? Importante yung number 4. Ang number 4, describe the determination of the building footprint
and firewall requirements. So, diyan naka-describe ang determination ng EMBF. And then, determination ng MACA, Maximum Allowable Construction Area. And then, determination ng Rule 8, yung setback. Yung mga tumatahol dito sa loob ng studio. And then, letter B describes about firewall. No? Pero mas magandang pagtuunan ng pansin ay ang letter C, footprint based on firewall provision. Okay? Sinasabi ng code that kung may firewall on one side, the footprint of the proposed building or structure shall be measured horizontally from the property line with a firewall to the outermost faces of the opposite exterior walls of the building or structure, provided that applicable stipulations of the fire code are strictly followed. Sinasabi lang naman dyan, pagka mayroon kang property line, may isa kang side the firewall, projection mo to that setback yard na natira. No? Number 2, if with firewall on two sides or on one side and the rear property line, the footprint of the proposed building structure shall be measured horizontally from the opposite property line in case of firewall on two sides or from the rear property line with the firewall to the outermost faces of the opposite exterior walls of the building, provided that the applicable stipulations of the fire code are strictly followed. Dalawa yung firewall mo, dalawang side. Ipo-project mo lang yung dalawang line sa kabilang side. No? Yun lang naman sinasabi. Ang number 3 ang pinaka-importante sa lahat. Sa R1. May nakikita akong post sa Facebook. Mali yung pagkaka-describe. No? Sinasabi dyan, absolutely, no firewalls are allowed for a low-density uses or R1. Walang firewall sa R1. An abutment of up to 3.20 meters from established grade level may however be permitted, but solely for the purpose of supporting a carport roof. That's the purpose of putting up an abutment. To support the carport roof. Provided further that such abutment shall be constructed of. Okay? Take note of the wordings. Kasi sinasabi ng code, such abutment shall be constructed of perforated or decorative concrete blocks above 1.50 meters measured vertically from the established grade level. Such an abutment shall not be longer than 7 meters or 50% of the side property line in total length, whichever is shorter. Ang nakikita ko nagsisirculate sa Facebook, nakalagay doon, ang material daw ay perforated decorative blocks. Walang perforated decorative blocks. Ang nakalagay dyan, perforated or decorative blocks. Dalawang material ang dinidescribe. Hindi perforated decorative blocks. Kasi ang perforated sheets yon, parang expanded metal. Yung may butas-butas, yung sa Mega Mall, yung pasad ng Mega Mall na yan na blue. No? Perforated metal yon. So walang perforated decorative blocks. Magkaiba ang perforated metal sa decorative blocks. Dalawang material ang binabanggit. No? Doon sa Facebook, ang nilagay, perforated decorative blocks, wrong. Okay? Klaro? Oh, kailangan ko pa bang i-drawing? Ha?
That niloloko ni Tapon. Puso ko kasi yan, kaya hindi ko ano. Okay. Lote. R1 ha, R1. Sinasabi sa R1, hindi pwede yung firewall. Ang pwede, abutment. Hindi at pwede ang firewall. Ibig sabihin, mayroon kang setback. Kung maglagay ka ng carport, pwedeng dito ka maglagay ng abutment. And portion of which ito ngayon ang iyong carport. So this is an abutment. Okay. Si section natin. Si section. Dito siya. This is 3.20 meters. Yan yung height. Okay? And then, 1.50 meters. Ito lang ang pwede maging CHB. Yung portion na to, yan ay either perforated metal or decorative blocks. Ito. Deco blocks or perforated material. Klaro? Klaro ha? Okay. Ang width nito na sinasabi ng code is not more than 7 meters. Or 50%, not more than 50% of the perimeter nito, yung length na yan. Diba? Now, ang purpose is to support a carport roof. Yun lang ang purpose niya. Kailangan bang mag-0.40 above? Pag nag-section ka, ito yung yan yung abutment mo. Ganito ba yung roof? Kailangan ba ng 0.40 dyan? Hindi na. Kailangan nyo bang maglagay ng cantilever para mag-support? O pwede siyang dito na? Tapos pagpa-flashing ka dyan, pwede. Ganon. Walang nababanggit dyan yung 0.40. Kasi hindi siya firewall. Kahit ng 0.40 ka dyan, bukas ito. Kasi hanggang dito na yung CHB mo, decorative blocks yan, bukas yan. Makakapag-transfer ng fire. Magkakaroon ng natural light, magkakaroon ng ventilation. Yun ang purpose sa R1. Clear na tayo? Okay. O diba, design 1? So, may 9 design ka kami. May design 2 para ituro sa atin. Okay na? Okay? Gets ha? Okay na tayo sa number 3. Number 4. For medium density residential, R2. Tapos na tayo sa R1. R2 tayo. R2.
uses or occupancy. A firewall can be erected on a maximum of 80% of the total length of a side property line, provided that only one side property line is used for a firewall in the case of R2 structure, and provided further that the applicable stipulations of the fire code are strictly followed. So allowed ba sa R2 ang firewall on two sides? Allowed? Ha? Yes. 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 Yes po. No. One side lang ang binabanggit dyan. Pero, allowed ang abutment on the other side. Naalala nyo kanina? Abutment is allowed on the other side. Pero siyempre balik abutment ka, bukas yun. So one side. Decorative blocks yun. And yung structure mo doon, sa setback mo, nandun pa rin ang kanyang building footprint. Di ba? Kasi, sinasabi dyan, only one side of the property line is used for a firewall in the case of R2 structure. And kailangan 80% lang of the total length of side property line ang yung firewall. Illustrate natin ulit. Saan ba? R2 R2. Okay, R2. Sinasabi diyan sa R2, only one side is allowed for a firewall. Ibig sabihin, may setback ka on the other side. Ito yung firewall. Pag nag-firewall, hindi dapat nakasentro ang property line. Sa loob ka ng property line mo. Kung ito ang iyong property line, ang firewall mo dapat ay nandito. Hindi sa sentro. Ang kapitbahay mo pag nag-firewall, dito rin yan. Magkatabi ang firewall nyo. Unless may agreement kayo ng kapitbahay mo na i-center na natin pareho yan. Happy na lang tayo sa gastos. Pero biglang binenta ng kapitbahay mo yung property niya. Yung sunod na bumili, away kayo. Diba? Problema dyan. So sinasabi, only one side is allowed in R2. Pero doon sa principle na binasa natin kanina, sa may mga asterisk, di ba? Table 8.2, allowed ang abutment. Allowed ba ang abutment? So kung allowed ang abutment, pwede ka mag-abutment dito. Pero hindi natatanggal ang wall na to. Bakit? Hindi ka allowed mag-firewall. At ito, kung abutment yan, bukas yan. Decorative blocks. Ito lang ang sarado na firewall. And yung portion na to, either you're going to use this as a balcony or patio. Na? Yan ang allowed. Ha? And yung length ng firewall mo na yan sa R2 should be maximum of 80%
of the length nito. Of the length yan. 80%. Klaro? Ibig sabihin, kung ito yung property mo, length, mayroong 2 meters dyan, dito, tsaka palang aakyat yung firewall. Itong portion ng firewall mo. Ito ay fence. Okay? At ito ang 80% ng length nito. Klaro? Naintindihan ha? O, thumbs up kung naintindihan. Sir, applicable ba dyan yung 0.4 meter from the rock line din, sir? Kasi firewall yan. Naintindihan ba? Magsabi kayo kung hindi naintindihan. Okay, R3. R3 tayo. The same principle. Pagdating sa R3, the same principle. Sa R3, allowed ang firewall on 2 sides. Ito, sigurado ng 2 side. Kanina, sa R2, 1 side lang yon. Ang kabilang side ang pwede abutment. Pero sa R3, firewall na talaga ang kabilang side. At sa kabilang side, 2 firewall yon. Okay? Pero, ang ating firewall component sa R3 is only up to 2 story. Diba? Ang R3 natin ay ilang story dapat? Pag basic R3, up to 3 story. Pag maximum R3, up to ha? Six or 12? Ha? Sa maximum? 6 to 12, sir. Oh. Okay? Pero ang firewall, doon lang yon sa 2 palapag. Doon lang yon sa 2 palapag. Ha? So kung mayroon kang basic R3 na 3 story, ang iyong firewall hanggang 2nd floor lang. Pagdating ng 3rd floor mo, hindi ka na pwedeng mag-firewall. Babalik ka sa setback. Pagdating mo sa maximum R3, up to 2 story lang din ang iyong firewall. Pagdating mo ng 2nd floor, up to 12th floor, may setback. Klaro? Ha? Pagdating sa length ng firewall, 80, sa 2 side, 85% lang siya ng length ng isang side na yan. And pag dinugtong mo yung 2 firewall, kung 2 sides yan, pag dinugtong mo yon, ang total niya dapat ay hindi lalagpas sa 65% of the total perimeter ng lote. Klaro? Now, punta tayo sa letter B. Pareho lang ang description. Pero sa letter B, 1 side and rear. Again, class, pag sinabi natin 2 side ng firewall natin, talagang literal yon na side, left and right side. Pagka ang isang firewall mo ay nasa likod, side and rear. Okay, side and rear.
Kasi minsan may naririnig ako na, dalawang side yung firewall namin, isa sa likod. Eh, hindi yung side. Likod nga eh. Okay? So sa letter B, one side and rear, hanggang dalawang palapag pa rin ang firewall natin sa side. And then, pagdating ng third floor, papasok, setback. Pagdating sa likod, 3.20 lang ang taas ng firewall. Almost one story lang yon sa likod. Ha? And of course, 90% of the total length ng isang perimeter ang coverage ng firewall. Exception, pagka ang width ng iyong lote sa R3 ay more or less 4 meters, then you can utilize 100% of that perimeter to be your firewall. Claro? Ha? Okay. Never mind R4. Kasi ang R4, townhouses, dikit-dikit talagang may separation wall naman talaga yon. Ang requirements lang ay magkakaroon ka ng 0.40 na above the roof. Para hindi magkakaroon ng transfer of fire immediately. Okay? Question. Sir, pwede bang magiging 0.60 ang taas instead of 0.40? The answer is yes. Minimum ang 0.40. Pero kung ang city or municipality, mayroon silang ordinance na kailangan 0.60 or 1 meter yung taas ng separation walls, wala kang magagawa doon. Masusunod sila. Ha? Kahit sabihin mong pangit yan, wala kang magagawa doon. Klaro? Ha? R5. Ang R5 tsaka yung R3, pareho lang ang konsepto. Nagkakaiba lang yung percentage ng length ng firewall doon sa isang perimeter niya. Okay? Pareho lang ang konsepto. Ang pagkakaiba dyan, ang firewall ng R5, kasi yung R5 up to 18-story condominium, up to 18-story. So, ang firewall ng R5 is up to 8-story. Okay? Ang firewall ng R5 sa side ay up to 8-story. Pero pagdating sa likod, pagka yan ay one side and rear, ang firewall sa likod is only up to 14 meters. So you have to divide it based on your average floor to stop it. Or floor to floor height limit. Okay? Klaro? Naintindihan? Class, naintindihan? Sige nga, thumbs up kung naintindihan yun na sa Zoom. Sige naintindihan. Okay. Commercial. Tapos na tayo sa R1 to R5. Hoy, mamaya na kayo mag-discussion dyan. Ginig. Tapos na tayo sa R1 and R5. Commercial. May firewall restriction ba sa commercial? The answer is no. Walang firewall restriction sa commercial. Ang sinasabi lang dyan, the provision of a fully functional sprinkler system and the installation of other fire retardant or fire suppression devices in the case of commercial, industrial, institutional structures may now allow firewall construction for up to 70% of the total perimeter of the property lines. Okay? Ang restriction siya lang 70% ng total perimeter of the property lines, provided that the prescribed setbacks, yards and courts fronting the road right of way are first fully complied with. Ang tinutukoy nila na pinaka-importante sa harap. Yung setback lang sa harap sa road right of way.
hindi binabanggit ang likod. So pwede kang mag-firewall sa likod, pwede mag-firewall on side, as long na up to 70% of that perimeter shall be occupied as firewall. And provided further that all applicable stipulations of the fire code, particularly on the number, type, and location of fire exits are strictly followed. Yun ang pinaka-importante, ha? Fire exits, fire sprinkler systems, and other fire retardant and fire suppression devices. Pagdating sa commercial building. Kung nakakapunta kayo ng Ortigas, gusto ko yung fire escape ng Green Hills Christian Fellowship. Exposed, di ba? Hindi siya nakatago. Kasi karamihan ngayon ng mga fire escape nasa loob ng building, sarado. Di ba? Pag nagkasunog, suffocate ka. Pero pagka open ang fire escape, kasi may mga style ng Bureau of Fire na sa mga alanganing sitwasyon, patatalunin ka kahit sobrang taas yan. No? Tapos may sasalo lang sa iyo doon sa baba. No? Eh kung naka-enclose ang iyong fire escape, like for example sa mga malls, di ba? Enclose. Tapos makapal na yung usok sa loob. Minsan namamatay sa suffocation, hindi doon sa fire mismo. Okay? So itry nyo i-revisit minsan ang sinasabi ko. Okay, questions? Other questions? Wala?